good morning po. So ito yung brake switch ng sasakyan. Ayan. So yung concern po niya ay ayaw mag-engage galing sa park. Ayaw siya mag-engage to drive o reverse. So ito yon. At buksan natin kung ano ang dahilan kung bakit ayaw siya gumana yung itong brake switch na ito. At ipapakita ko din po kung ano ang dahilan kung bakit ayaw siya gumana. Okay? Tara. Buksan natin. So, nabuksan ko na to kanina. Pero ngayon, ipapakita ko kung paano ito babaklasin. Yan lang. Yan. Switch, ayaw gumana. Yan. Okay, bukas na. Yan. Okay, sobrang dumi. Yan, duming-dumi na. Ito yung spring niya. Yan. Kikita natin na sobrang dumi. Saan kaya galing to? Yan. Okay, so, ang gagawin ko dito ay linisan ko po ito. Yan. Okay na to. Ito yung kailangan natin na malinis. Ayan. Okay. Ito yung gagamitin ko pang linis. Ayan. Electro clean. Ayan. Ayan. Linisan natin. Ito yung connector niya, 4